ka magdual-dual lamang koragon. Agalo na balde. Galon-galon sa Java, may sa mga duatya. Taga Saudi niya tawawari. Ay, amon taga sa ubiaton. Ipuan na hindi tawari. Buwan na, ba't ipagbukas ko pa sin istayad to? Gripo tawalunggang. Ay, naaway kita grepo, kato na ka palunggang. Aw, naman na nga sila tawari school. Ay, doon na, tsaka ba masjid, kato na ka wiskay. Nagusus ka na tawawari. Ay, namambatan ako si Batoy, na di ba ko matumiskay, kangog ka? Taga din ako mapakugalon. NANI?! May namaman tubig yari. Ah, inom na dyan ba kaw? May takano pa ka mo nakasakopin tubig pagkaw nun. Sabi amay ni Biya. At kita yung mga sugo. Bang malano atawa malumi. Biya. Ay nabang malumi na ko kasi madto. NANI?! Dayang. Ang kanday ni Biya. Ay nauna na isabing lata mo ha? Ah, may takanan pa na ka uy. Kari ko kuno. Nag-exam kami ama-amat. Uy nanaka-answer da ka. Oo, ay sa bama. Nasulayan ta ka kuno. Paul plus Paul. Ha? 4 plus 4. Hindi ko ama. Ay na di mo kaingatan. Ana, kalaat kawin Malaul kita magpa-school kay mo biyan to'y nagkalmo yan. Ba't bingaw ra ka to Sabi niya rin mang yan magtibyaon. Na ikaw ko no na magkita na. Pangasuko ko. Biyan to. Na ikaw ko no ama. Nakakita ka hangin mo. Ibansin 500 uling puton mo. Ay nahangiwo. Bingaw rin sa ko ama. Magkadyan rin sa puton mo karuwa. Salwang bayusin ni. NANI?! お前はもう死んでいる。 Madili ba katamasin? Doon pa ni nagsisensen na. Amay sabi ni Bia. Sumapila ka dyan. Kaya nadili kita. Namatawad siya nitar. Di mapila. Ay nabatay di. Nung si Baan na isab. Kamerunaan, 2 pila kung karana kamila na lahing sukal. Tauyo, indila-dila inggang hati. Makarana pa ba Sabi amay ni. Kamu yan tudunan. Nabiyaw ninyo na CCTV. NANI?! Tal, kita man toothpick. Ano na way nasaldiya pagbuutangan ini. Ay mura biyo kita hindi tal. Kung mga piyagpanayaman mo na isabihan ha, kimaruhong na ka. Suwa ko naman ito yaman mo. Inayan da sana wawa. Isap. Mayroon ba rin di tal? Iniisap ya. Yan da saan pasala ko ba nga kung mag-usap? Ipagbalik ko ra. NANI?! Buday unin kaon mo yan. Ice cream mo ito. Masarap yan. Oo, hindi niyan kami nakain na. Ang kayo mo gani. Mayroon kami pagbilang kami na kung ikaw. Mayroon kayo mo ha? Na kira sari na. Ang kamukuting. Ang kamukuting. Mayroon, may ito. Ang kami kuting pag-uus, malago, malingkat siya, na pag-uus Bisan biadin pa yung taod sila may ibutang atas sa misana mo. Di siya magpangaon, di siya magpanglungkad. Ito, uli lamang niyo. Asin. NANI?!